45 dekada na nang isinilang sa mundong ibabaw ang kaisa-isang boksingero na nakakain ng mahiwagang prutas at anting-anteng ng albularyong konstabularyong ermitanyo na may sumpa ng kapangyarihang pampalakas at pampakunat na di umano ay nagbigay lakas at bilis sa kaisa-isang 8 division world champion sa buong mundo na walang iba kundi si Manny Pacman Pacquiao. Halos lahat na ng kadayaan ay naranasan na ng ating nag-iisang pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao, mga kaibigan. Mapamadugas na kalaban, bias na mga hurado, at higit sa lahat ay ang mga referee na tila may pagkarasista sa lahi ng mga mandirigmang maharlikang Pilipino na tila may itinatago at kinikimkim na mga galit sa ating mga natatanging lahi ng mga sayan. Pero sabi nga ng ating mga bayaning nagbuwis ng kanilang mga buhay-buhay, makamtan lamang ang ating minsay minimiting kalayaan na tinatamasa natin sa ngayon, ay huwag na huwag niyong mamalitin ang dugong maharlikang mandirigmang Pilipino sa kahit na anong aspeto ng kapinupinuhan ng buhay. Dahil kahit sa ang patayan at labanan pa yan, at kahit isama nyo na ang buong angkan at ipagsapin-sapin nyo pa ang mga alagang kalabaw at balyena nyo, ay sasabayan namin ang sino mang babangga at hindi uurong ng walang pag-aalinlangan. Bit-bit lamang ang aming mga bayagbag na may korting kalandiuleng. Maliitin nyo na ang kahit na sinong lahi. Wag na wag lamang ang mga Pilipinong bad trip na tatlong araw ng walang gin goli at chubais. Madalas sa mga boksingerong nauuna ang mga yabang ay madalas pa sa madalas na pagpupulutin sa kangkungan at bugbog de balakubak ang inaabot ng mga pagmumuka at mapait na pagkatalo sa laban ang palagi ang sinasabit. Lalong-lalo na kapag isang Pilipino na may lahing manananggal, mababarang, makukulan, tikbalang, aswang, kapres, natsyang, natsyanak at duwending six-footer ang kanilang makakasagupa. Pag samasamahin pa nila ang buong hukbong sandatahan nila, ay siguradong uubusin lamang sila ng isang batalyong tiktik at manananggal na bad trip sa kapis na 2 linggo nang walang mukbang ng atay at balun-balunan. Kagaya na lamang nang nangyari sa ating nag-iisang pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao, mga kaibigan, na di umano ay dinaya sa mismong balwarte ng kanyang kalaban. Pinagtulong-tulungan ito ng mga hurado at referee na talaga namang maging ang mga kababayan ng animal na kalaban ng ating nag-iisang pambansang kamao. Palibasa nga sa kanilang balwarte ginanapang laban ay nakikisali pa at talaga namang nagsisigawan pa ng inam habang winiwika sa ating pambansang kamao ang salitang napakarami yan talaga namang umalma at kulang na lamang ay isukan ng mga tao ang sports na boxing. At yung iba naman ay mga nawalan na ng gana pang manood ng mga suntukan, pati maghapunan kahit na ang ulam ay adobong kalembang. Meron pang ang mga nagwalwal at nagmaul sa kalsada eh. Kaya ayon, sa Bartolina ng barangay ang kanilang naging bagsak. Eh kasi naman, ang alak inilalagay sa edits as a large and small intestine, hindi sa brain cells ng frontal lobe at hypothalamus. Sino ba naman kasi makakalimot sa trahedyang nagpaulol at nakapagpataas ng rate ng mga inatake sa ospital, nagpalakas ng bentahan ng mga salaming TV, baso, pinggan, mangkok, bote ng mantika at shot glass sa palengke dahil sa laban na naganap lang naman ng ating bansang kamao Manny Pacman Pacquiao kontra sa Australianong may lahing manananggal na mahilig mag-crop top na walang iba kundi si Jeff Horn na tirador ng ginataang tamtaks. Eh paano nga ba naman ang nanalo lang naman sa kanilang pinanood na laban ay yung mukhang galing sa sagasa ng aksidente ng karambola ng mga truck at submarino na si Jeff Horn na mahiyawo pumalo sa side mirror makina, gulong, talong, tahong, bagoong, galunggong, takong, bulutong at kangkong na may kulane. Kontra sa mukha ni Manny na parang nautusan lang ni Aling Dionisia na bumili ng suka sa tindahan na parang walang nangyari. Walang ibang sinisisi dito kundi ang mga hurado sa laban, mga kaibigan. Dahil sila lang naman ang nag-score at nagdikta kung sino ang nanalo eh. Alang namang si Atty. Gadon, eh di nasabihan tayong mga topo! Gigil na gigil ang mga tao sa nangyaring laban na ito, mga kaibigan. Mga sikat at pantas na boxing analyst na nga po mismo ang nagsabi, dinaya daw po si Manny sa laban na ito at siya dapat ang nanalo. You're not supposed to get it for trying on. You're supposed to get it for winning. And I thought Pacquiao won the fight if you go by the real rules, the Marcus of Queensberry rules, who lands the cleaner punches. Kung pagmamasdan nyo kasing maigi ang mga larawan na ito, mga kaibigan, ay sapat ng pagbasihan ito upang masabing si Manny talaga ang nanalo. Mukhang galing welga at rayot si Jeff Horn dito, mga kaibigan, na inabutan dahil natapilok at kinuyog ng mga rugby boy at tambay sa bait shop ng mga kapre. Mukha rin pinaulanan ng mga delata ng sardinas
Century Tuna B-Complex, Kamote at Corned Beef 19 ang sinapit ng pagmumukha nito. Mahiya mo hinaising ng 30 tikbalang at 20 maligno eh, oh. Kulang na lang ng borax sa nguya-nguyaan eh. Pwede nang gumanap sa train tubusan to at gawing ka sa Conjuring eh. Pinrang ka pa nga ng isang boxing commentator si Jeff Horn habang ini-interview ito pagkatapos ng laban at sinabing harap-harapan sa pagmumukha nito na ang pagkakaalam ko talaga natalo ka sa laban eh. Nakakapagtaka lang. Halatang may anumalyang nangyari. Sinabi pa nga nito na si Manny daw talaga ang mas may malinis na patama kumpara dito kay Jeff Horn na napakadumi ring makipaglaban. Di mo malaman kung may mga sabuatan talaga naganap eh. Dahil kahit ang referee ay bulag-bulagan, harap-harapan niya iyo, ang sarap balugbugan, ihani sa ilog at ipakain sa mga tutube, uod-uang, langgam, bangaw, higa, dalitap-tap, sugat, ketchup, sap-sap, tiyanak, bonak at palaka na hip-hop. Ngunit bago tayo magpatuloy at kung bago at kapapadpan mo lamang sa channel na ito mga kaibigan, ay baka naman pwedeng makahiling sa iyo ng isang like, comment at higit sa lahat ay subscribe. Pakisampigan mo na rin ang kampana dyan sa tabi para buena mano ka palagi sa mga bago kong upload. Mahalimuyak na simoy ng hangin, kasabay ng pagaspas ng mga tiktik at manananggal sa kakahuyan, araw ng Linggo, ikadalawa ng Hulyo, taong 2017, na ikasang laban ng Manny Pacman Pacquiao kontra kay Jeff Horn, na tirador ng inalamangang nga. Teacher sa umaga, boksingero sa gabi si Jeff Horn, samantalang ang ating pambansang Kamau naman ay senador sa gabi at boksingero naman sa umaga. Undefeated at talaga namang iniiwasan daw puno ang tinaguriang The Horn Beef 19 ng mga Australiano. At take note, home court advantage ang damukos na ito mga kaibigan. Dagdag nyo pa ang mga judges na puros Amerikano at referee na puros kababayan nitong si Jeff Horn na talaga namang may mga lahing mabababa ang tingin sa mga Asyano na pabor sa barumbadong tampalasang kamoting binurong putik ng inang kinambyo ng kinabayong si Jeff Horn. 115-113 ang in-score ni Ramon Serdan sa laban. 117-111 naman kay Waleska Roldan at 115-130 naman para kay Chris Flores, na lahat nga po ay pabor na pabor sa kontrabidang si Jeff Horn. Kaya naman mga kaibigan, sa laban na ito ay sinubukan kong balikan at bilangin ang bawat patama ng dalawang fighter kada round. Ipapakita ko na rin ang naging desisyon ng presidente ng WBO matapos humiling ang kampo ng ating pambansang Kamao na ipareview ang kanilang laban, na talaga namang ikagugulat nyo. Bago ang laban, napakatabil ng bunganga nitong si Jeff Horn mga kaibigan. Ang aanghang ng mga salitang binitawan ng Australianong ito eh, matanda na daw si Boss Manny at dapat daw sa kanya ay nakahiga na lang daw sa papag na Uratex o folding bed. Nagmamadyong na lang din daw dapat ito habang minamasahe ng bulag at nagbibingo na lamang. Ipasa na daw niya ang iniwan niyang legasiya sa larangan ng boxing sa kanya, gaya ng ginawang pagpapatalo ni De La Hoya sa kanya nung sila ay naglaban. Total siya naman daw ang nasa prime at mas malakas eh, dahil siya daw ang mas bata at mas gutom daw ang kanyang nguya-nguyaan kumpara sa mga kasalukuyang champion noon sa welterweight division. Uminom na din daw ito ng Esquilan, Planax, Robitussin, Tetracin at Amoxicillin. Nang sa gayon ay pirming kaaya-aya lamang ang pakiramdam nito matapos niyang bugbugin ng inam. Lalatiguhin daw at mamasahihin niya ng mga kamao ang maliit na katawang lupa ni Boss Manny at bubunutin ng mga balbas at bigote gamit lamang ang kanyang umuusok na suntok. Pagre-retire rin daw niya si Manny na mata lamang ang walang latay, at pagkatapos daw noon ay maisusulat na ang kanyang pangalan sa libro ng mga kasaysayan na boksingerong bumubog ng walang kaawa-awa sa kawawang 8th Division World Champion kuno. Wala namang ibang naging tugon ng ating pambansang Kamao sa kanimalan itong Australianong ito mga kaibigan. At as usual, isang matamis ng ngiti at katagang ang kanyang mga Kamao na nga lamang daw po ang siyang magsasalita para sa kanya. Sa kanilang weigh-in naman mga kaibigan, ang tindi ng modelong kinuha ng boxing promotions na ito. Mahiya mo manika, grabe. Kaya si Boss Bob Arum alias Master Butin eh, pasulyap-sulyap na talaga namang parang single at ready to mingle. Mahiya mo sniper nung World War 3 na naka-Honda Click eh, oh. At talaga namang formadong-formado. Halatang bagong blackening shampoo, pa-facial at pabanat ng pisngi eh, oh. Ang kines, grabe. Anyway, paglabas naman ni Jeff Horn, halatang-halatang plastic ang pag-ugali nito. Bait-baitan ko no, ang plastic umiti eh, oh. Eh mukha namang malungkot na masiyahin. Sa unang round, parang agresibong kangkarot na trumpo si Jeff Horn mga kaibigan. Sugod na sugod, mahiya mo lang singgerong inagawan ng Jin Bulag eh, oh. Pilit din kino-corner si Manny. It wasn't that bad, come on.
Round 2. Kino-corner pa rin ni Jeff Horn si Manny, mga kaibigan. Kaya rumesbak na si Manny ng mga counterpunch na mahiya mo ng dodos por dos ng poste ng PLDT na may mga halong pakong bakya. Round 3. Walang tigil ang matitinding palitan ng dalawa. Kaya maya-maya ay niregla na ang kanang kilay ni Jeff Horn. Bigyan ng napkin yan. Pag wala, kahit pampers at dahon o pilapel. Round 4. Sumisimple na ng maduduming galawan ang tinigurang Hornbeef 19, mga kaibigan. At nakakachamba na rin ito ng mga patama. Pero baliwala naman ito sa makunat ng uya-uyaan ng ating pambansang kamao, mga kaibigan. Round 5. Mahiya mo kung ehong nakaragbi pa din si Jeff Horn. Agresibong agresibo eh oh. Palumpaluwa. Ano kayang tinira niyan? Good items yun ah. Round 6, na-headbutt si Manny, mga kaibigan, kaya dinigo ang kilay nito. Ngunit, katakatakang hindi binawasan ng referee sa punto si Jeff Horn, Beef 19. Smell something spicy. Round 7, kahit duguan at 39 dekada na si Boss Manny dito, mga kaibigan, ay ang tindi pa rin ng stamina nito. Parang walang kapaguran eh oh. Mala Roblox. He's taking too many punches for the good punches he's getting. He needs a better trainer.
Round 8, nakatama na ng matinding patama si Pacquiao at bumagsak si Jephorn, mga kaibigan. Subalit, katakatakang hindi ito binilangan ng referee at nadulas lang daw kuno ito sa etchas ng kalabaw. Round 9, niraratrat na ng niraratrat ni Manny ng mga suntok ang nguya-nguyaan ni Horde Beef 19. Drogi-drogi ang inabot nito na mahiya mo pinaghahampas ng washing machine na gawa sa kamote na may tagpe ng vulcanize. Round 10, tinutubuan na ng kulane, pigsa, ketong at M-Pax ang mukha ni Horned Beef 19, mga kaibigan. At tila, nauubusan na rin ito ng mga gasolina. Di tulad ni Busmani na malakalabaw, parang hindi tumatanda. Final round, expected na ng maraming tao na si Manny ang itatanghal na panalo sa laban na ito, mga kaibigan. Dahil kitang-kita naman sa mukha ni Jeff Horn na parang nasagasaan ng 120 takbo ng Romaragas ang pedigab na singlaki ng 10-wheeler truck na 30 ang gulong ang sinapit ng pagmumukha nito. Matapos nga po ang 12 round, ay kitang-kita na halos walang naipanalong round ang tinaguriang Horned Beef 19 ng Australia. Subalit, katakatakang si Jeff Horn pa rin ang itinanghal na panalo ng mga hurado na talaga namang nagpalakas ng negosyo ni Rogelio dahil sa dami ng mga na-highblood at inatake sa puso.
Itinuturing nga po ito ng mga pantas na boxing analyst, mga kaibigan, na pinakamalaking dayaan sa kasaysayan ng boxing sa buong mundo. Ngunit kahit na ganoon pa man, mga kaibigan, ay maginaong tinanggap pa rin ni Boss Manny ang kanyang pagkatalo dahil sa mata lang naman ng tatlong barbas na judges lang naman siya natalo eh. Ngunit sa mata at ang isinisigaw ng puso ng lahat ng mga tao ay si Pacquiao pa din talaga ang nanalo. Patungkol naman, mga kaibigan, sa naging request ng kampo ng ating pambansang kamao sa presidente ng WBO na ipareview ang laban. Napagdesisyonan nito na panalo pa rin daw talaga kuno si Jeff Horn na talaga namang inalmahan ng Philippine Boxing Society at buong mundo. Sinabi pa nga ng isang boxing analyst sa atin na hindi na daw dapat maulit ang ganitong klase ng mga pangyayari. At wag na daw tayong dadayo pa sa bansang Australia. Anong masasabi nyo sa tatlong judges na ito, mga kaibigan, na binuli, pinahiya at pinagmumura ng mga tao sa social media dahil sa kanilang anumanyang ginawa at naapektuhan na daw ang kanilang kabuhayan at ang kanilang mga personal na buhay? Hindi daw sila makalabas ng bahay eh. Anong masasabi nyo dyan sa mga judges na yan, mga kaibigan? Samantala, nakakahabag naman ang naging reaksyon ng ating pambansang kamao sa kanilang naging laban, mga kaibigan. At di umano ay bumalik sa kanyang alaala ang lahat ng kanyang kahirapang naranasan sa kanyang buhay. Isa na siguro sa pinaka nakakalungkot na tagpo na marinig ng buong mundo na tumunog na ang hudyat para sa nag-iisang fighter na bumuhay at nagbigay kulay sa kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng isang tunay na fighter sa boxing. Siguro isang tabi na muna natin ang mga toxic na kaisipan at ang politikang usapin, bagkus ay pasalamatan natin ang mga karangalang nagawa ng ating nag-iisang pambansang kamao at alamin kung paano niya naabot ang rurok ng tagumpay. Hindi mo akalain na ang simpleng batang ito na nanggaling sa pamilyang salat at isang kahig isang tuka ay isa sa magiging pinakamahusay at pinakasikat na boksingero sa buong mundo. Ngunit bago pa man niya maabot ang mga pangarap niyang ito, ay may isang tao ang hindi siya iniwan sa hirap at mga pagsubok doong nagsisimula pa lamang ito sa boxing. Hanggang sa maabot nito ang tugatog ng tagumpay. Hindi ang kanyang ina, hindi rin ang kanyang mga kapatid, at lalong hindi rin ang kanyang asawa. Ito ay walang iba kundi ang kanyang matalik na kaibigan at head coach na si Buboy Fernandez. Subalit bago nila matupad ang kanilang mga pangarap, dumaan muna sila sa madaming pagsubok. Wala pa sa hustong gulang ay lumuhos na si Pacman sa Maynila para makipagsapalaran bilang amateur boxer. Grabe ang hirap ng pinagdaanan ng batang Pacquiao noong nagsisimula pa lamang ito sa boxing, dahil ayon mismo sa kanya ay habang nag-eensayo siya sa boxing, kasabay nito ang mabibigat na trabaho sa labas ng ring. Gumigising daw siya ng maaga para mag-jogging, tapos ay papasok sa kanyang trabaho bilang isang construction worker. At pagkatapos ng magdamag na trabaho, sa hapon naman ay didiretso ulit sa boxing gym para muli na namang mag-training. Sumasideline din si Pacman bilang isang welder. Nagtinda rin ito ng mga sigarilyo, sampagita, pandesal at kung ano-ano pang racket para lang makatulong at may maipadala sa kanyang mga magulang. Kaya naman dito pa lamang ay hahangaan muna ang batang Pacquiao. Dahil sa murang edad nito ay napakasipag na nito at napakaresponsabling mapagmahal na anak at kapatid. Sa edad na 16 na taon ay pumasok na ito sa pagiging professional boxer. Nagsinungaling siya sa kanyang edad dahil 18 taong gulang talaga ang dapat na edad upang ikaw ay mabigyan ng lisensya bilang boksingero. Ngunit dahil nga sa kagustuhang may ahon na niya ang kanyang pamilya sa kahirapan, ay ginawa niya ito. Sa unang 10 laban nito, lahat ay naipanalo niya. Taong 1996, nagpa siya munang umuwi si Pacman sa kanyang kinalakihang probinsya sa General Santos City dahil lang isa sa kanyang laban ay doon gaganapin. At syempre, para na rin madalaw ang kanyang pamilya na matagal na niyang hindi nakakasama. Sa kanyang pagbabalik sa kanyang probinsya, siya ay agad lumabas ng kanilang bahay upang hanapin ang nakababatang kapatid na si Bobby Pacquiao. At sa kanyang paglalakad ay nakita niya ito sa isang tindahan sa kanilang lugar na nakatambay nagiinom ng alak, naninigarilyo at nagsusugal. Kasama ang isang kaibigan na noong una ay kanyang tinitigan at hindi niya agad nakilala, na ang kasama pala ng kanyang kapatid ay ang kanyang kababata at matalik na kaibigan na si Buboy Fernandez. Dahil napakaamos ng itsura nito, napakadumi at butas-butas ang damit at walang panloob na salawal.
na kung titingnan mo talaga ay masasabi mong walang kinabukasan ang kahahantungan ng buhay nito. At nung tinanong ni Pac-Man si Buboy kung ano ang plano nito sa buhay, sumagot ito nakaka-drop out lang nito sa kanyang school. At hindi pa raw niya alam kung ano ang pangarap niya. Wala daw siyang plano at walang ambisyon sa buhay. Dahil sa sinabing iyon ng kanyang matalik na kaibigan, napagpasyahan ni Pacquiao na isama si Buboy at si Bobby sa Maynila para magtrabaho at para na rin maiiwas sa mga ito sa bisyo. Pagdating nila sa Maynila ay nakahanap naman agad si Buboy at si Bobby ng trabaho. Si Buboy bilang isang labandero at si Bobby naman ay tagahugas ng mga pinggan. Pansamantalang nakikitulog noon si Buboy sa kwarto ni Manny sa loob ng gym. May maliit na kwarto si Pac-Man doon sapagkat champion ito. Samantalang ang ibang mga boksingero na kasama niya ay sa ibabaw lang ng ring mga nagsisipagtulog. Ngunit ito ay hindi nila ipinaalam sa may-ari. Itinatago nito si Buboy sa ilalim ng kanyang kama tuwing gabi upang hindi mapansin ng mga tao sa gym. Dahil ang batas sa kanilang gym ay tanging mga boksingero lamang ang pwedeng tumira dito. Di nagtagal ay nalaman din ng may-ari ng gym na nakikitulog si Buboy sa kwarto ni Pac-Man. Kaya naman, kinausap ng may-ari si Pacquiao at sinabing kung gusto niya talaga manatili ang kaibigan niya, ay kailangan nitong magtrabaho bilang isang janitor. Agad namang pumayag si Buboy at naging janitor. Isang araw habang naglalampaso ng sahig si Buboy, ay kinausap ito ni Pacquiao at sinabing pag-aralan mo maging isang boxing trainer. Subalit, agad itong tinanggihan ni Buboy, sapagkat wala daw siyang hilig at alam sa pagbaboxing. Kaya naman, muli itong tinanong ni Pacquiao na kung kontento na daw ba siya na habang buhay maging tagalaban ng damit at maging janitor lamang. Sumagot naman si Buboy ng siyempre, hindi. Sa tagpo nga na iyon ay nakumbinsin na nito si Buboy na subukan maging isang boxing trainer. Subalit isang linggo pa lamang na nakakalipas, simula nang sila ay mag-ensayo ay tila umaayaw na agad ito at sinabing, mahirap, hindi ko yata kaya. Hindi ko yata kaya, Brad. Kasi masyado masakit, lalo na kung punch meet. Di nagtagal ay unti-unti nang nagustuhan ni Buboy at natutunan ng basic at fundamentals ng boxing. At tuluyan na itong naging ganap na boxing trainer. Naging maganda ang tandem ng ating pambansang Kamao at ni Buboy Fernandez. Dahil naging sunod-sunod ang mga panalo nito at unti-unti nang nakikilala sa Pilipinas. Taong 2001, nang magpa siya ang manager ni Pacquiao na si Rod Nazario, nadalhin na ito sa Amerika upang hanapan ng trainer at promoter. Dahil sa tingin niya ay handang-handa na ito para sa malalaking laban. Una silang lumapag sa San Francisco, California. Ngunit bigo silang makahanap ng gustong humawak sa ating pambansang Kamao. At sa dami nga ng napuntahan nila, ay halos lahat ay tinanggihan ito. Hanggang sa napadpad sila sa New Jersey, kung saan doon ay may isang promoter ang nagka-interes sa Filipino Southpaw Fighter. At ito ay ang boxing promoter na si Murad Muhaban. Matapos nito ay nagharap naman sila ng boxing trainer. Nagpunta sila sa Los Angeles, California para humingi ng tulong sa dating nakalaban noon ni Pacquiao na si Reynante Hamili. Sapagkat ito ay nagtatrabaho noon sa isang boxing gym sa Hollywood na kung saan ang nasabing gym ay pag-aari ni Freddie Roach at ito ay ang wildcard gym. Hindi naman sila nabigo at agad na ipakilala kay Freddie Roach. Pagpasok nila sa gym ay agad nakiusap ang manager ni Pacquiao kay Freddie Roach na kung pwede ba niyang subukan ang kanyang alaga sa punching meets kahit isang round lang at agad namang pumayag si Freddie Roach. Matapos nga ang isang round sa punching meets ni Pacquiao at Roach ay napasabi na lang itong si Freddie Roach ng wow, this guy can fight. At nang bumalik si Pacquiao na halos mangiyak-ngiyak sa tuwa sa kanyang manager ay sinabi nitong okay na, meron na tayong bagong trainer. Matapos makahanap ng promoter at trainer si Pac-Man ay agad nitong sinabi kay Buboy ang magandang balita at sinabing ayusin na nito ang mga papeles nito sapagkat isasama niya ito sa Amerika upang doon nila tuparin ang kanilang mga pangarap. Taong 2008, ginanap ang labang tinaguriang The Dream Match. Ito ay sa pagitan ng ating pambansang Kamao at Golden Boy na si Oscar De La Hoya. Sa naging laban na ito ay itinanghal na pound for pound king si Pac-Man. Matapos nitong bugbugin ng 8 round at pasukuin sa laban ang mas malaking si De La Hoya. Pero ilang sandali bago pa man maganap ang laban na ito, habang nakasakay si Pac-Man at si Buboy sa kanilang sasakyan na patungo sa venue ng laban, ay natanaw ni Buboy sa bintana ng sasakyan ang billboard ni Pacquiao at De La Hoya. At sinabing, natatandaan mo pa ba?
Noong una tayong tumapak sa Amerika, yung lumaban ka kay Ledwa ba, tuwang-tuwa na tayo na mapasama sa undercard ni De La Hoya noon. Pero ngayon, ikaw na mismo ang lalaban sa kanya. At ang matindi pa dito ay ikaw na ang main event. Kaya naman laking pasasalamat ni Buboy sa kanyang matalik na kaibigan. Dahil kahit mas matanda siya ng 4 na taon kay Pacman, ay si Pacquiao na ang mas tumayong kuya sa kanilang dalawa. At kung hindi siya nito pinilit na maging boxing trainer, ay malamang nalulung na ito sa masamang bisyo at tiyak na nawalan ng tuluyan ang direksyon ng kanyang buhay. Dagdag pa ni Buboy ay sinabi daw sa kanya ni Pacquiao na ikuwento daw sa kanyang mga anak at magiging apo ang mga pinagdaanan nila upang malaman nila na kapag nagsikap ka at nagtiyaga ka ay tiyak na matutupad mo ang mga pangarap mo. At sa tuwing kinukwento nga daw ni Buboy sa kanyang mga anak ang istorya nila ni Pacman, ay napapaiyak ang mga ito. Ang bawat nilikha sa balat ng lupa, lahat dumaranas ng matinding hirap at pagluha. Kung ngayon kalungkutan ang tinatamasa, bukas makalawa ay sisibol na ang pag-asa. Sa bawat paghihirap na dinaranas, tiyak magbubunga ng saya at magandang bukas dahil sa pagtiyaga at pagsisikap. Makakamit din ang mithiit pangarap. Sa tuwing sasapit ang dapit hapon, takot at lungkot sa puso ay nagtitipon. Ngunit sa pagsikat ng isang umaga, sa puso'y pagsibol ng panibagong pag-asa. Sa mga lungkot at hirap na haharapin, pagiging matatag ay dapat pairalin. Kumapit ka lang sa may kapal at ito ay harapin, at siguradong buhay ay gagaan din.